Kailangan bang patay agad ang plan holder bago mapakinabangan ang life insurance? Hindi naman kailangan patay agad ang plan holder bago mapakinabangan ang life insurance. Sa halip, ang life insurance ay maaaring magamit sa iba't ibang pangangailangan na habang buhay pa ang plan holder ay ito ay mapakinabangan. So narito ang ilang halimbawa ng mga benepisyo ng life insurance sa isang plan holder. Number one, syempre, financial security. Ang life insurance ay nagbibigay ng protection sa plan holder laban sa mga financial risk. Halimbawa, ang critical or terminal illness benefit. Kapag na-diagnose ang plan holder ng critical illness tulad ng cancer, stroke, o heart attack, maaaring makuha ang benepisyo ng life insurance para matugunan ang gastusin sa pagpapagamot. Hindi agad patay. Tulad sa Most 18 o Most GRP para sa OFW, meron itong critical illness o 30% ng iyong death benefit na i-grant sa plan holder upang magamit during the ailment. Sa terminal illness naman, pwede mag-apply ang plan holder para sa 50% up to a maximum of 500,000 pesos ng kanyang death benefit, and then yung remaining benefit naman ay ibibigay sa beneficiary once mamatay na ang plan holder or yung insured. Number 2, investment opportunity. May ilang uri ng life insurance na may investment component. Ito ay maaaring gamitin para mag-ipon at kumita ng habang buhay pa ang plan holder. Number 3, education. Siyempre, ang life insurance ay maaaring maggamit ng iyong mga anak para sa pagpapaaral or para sa pag-aaral nila. Kung mayroong plano na mag-college ang mga anak mo, maaaring maggamit ang insurance para sa educational expenses. And number 4, protection sa family. Sa pagkamatay ngayon ng plan holder, ang mga benefits ng life insurance ay maaaring maggamit na mga mahal sa buhay para sa mga gastusin tulad ng pag-aayos ng burol, pambayad sa mga utang at iba pa. Number 5, instant money. May maiiwan kang instant money para sa beneficiary mo na magagamit upang ipagpatuloy nila ang buhay nila. Number 6, accidental death benefit. Kung ang plan holder naman ay nadisgrasya at namatay dahil sa aksidente, times 2 na benepisyo ang makukuha ng iyong family. Number 7, total permanent disability benefit. Sa ilang kaso ng permanenteng kapansanan, maaari ring magamit ang benepisyo ng life insurance. So, sa pangkahalataan, ang life insurance ay nagbibigay ng number 1, financial security, and number 2, peace of mind sa mga individual at sa family sa anumang mga pangyayari sa buhay ng isang plan holder or insured. Hindi kailangan patay ang plan holder bago mapakinabangan ang life insurance. So ang life insurance ay maaaring maggamit sa iba't ibang paraan habang buhay pa ang plan holder. So nais mo na rin bang malaman ang Most 18 o Most GRP na may life insurance and investment, super affordable, ngunit may higher life insurance coverage. Kaya naman, i-message mo ako right now para mag-guide kita. At kung nagustuhan mo ang video kong ito, kindly like, share, comment, and subscribe na rin sa YouTube channel ko, SP Banaag. Thank you so much and have a good day. I-message mo lang ako para sa karagdagang information about savings, investing, and insurances katulad ng Most 18 and Most GRP para sa OFW. Thank you so much. God bless you and your family.